Ay, may hapon mga guys. Unboxing ta karon og pressure washer. Ganito na to pag limpyo sa sakinan. Pwede po di sa aircon cleaning karon. So, pon. Pero before sa tanan, press mo na subscribe and like video sa akin. Last week pa to dumating, ngayon pa lang bubuksan. Yan na. Ito yun guys. Like yun yang June. Ang tsada kasi ani mga kapre steel yung bomba niya, di may iba kasi plastic. So ligon sa ako lang ang ligon gini siya. Testingan na to kung say performance ani karon. Ya, kanang siya nga motor ko ani siya kanang di brushless siya nga kuan bomba o motor. Then napod siya pressure gauge So, kita lang rin karon. Yan. Dan yung suction hose. Yang pressure hose. Yang suction screen. Yang adapter sa hose para konektor. Huwag na ipataban nga adapter konektor plug. Kaya lahi na siya konektor ni ato. Klaro pohon dawat ang trabaho nga aircon cleaning. Maapot atong kuman-kuman. Tama, yung wire mo kung lahi siya dili siya kanang kuan compatible sa ato ang kuan outlet. Ayun itong symbol ng suction. Siyang suction dari kuanin dito. So yan sigurado gid nga fit diri. Other end niya kani iyang screen para di mas mablan og dagko nga hugaw. Yung mubaraw niya sa bomba dapat. Tani taas po siya og ano, taas siya og yung pressure hose.
Mga 5 meters siguro ni. Ako nabasa ako. Taas ito. And parehas ra. Pwede rin baylo-baylo ni siya. Okay. Parehas sama sila og tumoy. Ayun na rin siya. Tao rin. Naman din siya uring seal. Kuha lang yan eh, wala ito yung extension pero okay na siya mo sa sulog Japon. Okay na siya pag ready sa tao tubig. Kaya siya pwede sa diretso sa gripo dahil kuha ng kang laing anak daw kuhanan mo sa balde kuha sa tao tubig.
malayo ang nararating. Malayo ang tapon ng tubig. Itong suction niya kailangan ng pabigat kasi lumulutang. Putok pa ng hangin. Makante yung tubig. Kailangan lagyan ng pabigat. Dito. Ayos siya, ayos. Yung hindi pa nakasubscribe at mag-like, click nyo rin yung notification bell para ma-inform kayo sa mga next gagamit natin to. May isang project na na bibidyoan na to para kita nyo ang performance